Tiyan rin. Sagudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayong alis nga napoluan, talo nga gagayem. Dear Manong Nemi. Nasingnit launa iting kampa nagagayem. Talo kami nga babae, Manong Nemi, tanagkakaradwarang kami iti elementarya ken high school. When ken aktibo kami pa nga aktibo kami pa iti relihiyon mi, iti kapilyan. No sinot kalalaingan kada kami ket sa anak man nga paati no akademya ti pagsasaritaan manong. Ngem may isa kadakwada dagiti gagayem ko iti naikan iti na isang sangayan nga talento gabuta member isuna iti choir iti kapilyami tanapintas ti buses na Manong Nemi. Asino ni Aida Manong Nemi tinapintas ti buses na member iti choir iti kapilya. When nakikon-contest, idadda pa lang iti elementarya, adda kang palit elementarya, ket nangababak kadagiti amateur singing contest, kadagiti radyo, kenda dumapay, pagpiyastaan, no digiti adda digiti agpa-contest iti kanta. Nangrunan di adda kami iti high school, Manong Nemi, talagang maawa-awarda ni Son nga best singer of the year. Ag-champion Manong Nemi kadagitay pagsasalipan na mature singing contest kadagiti radyo. Naginggang iti ag-college kami Manong Nemi adda kam idin iti second year college. Iti adumeten ti mga awis kan kuana nga pagkantaan na. Ket sumursurot akbet pala iti damo Manong Nemi ngimiti kuan kasla mabaybay akmeten ti panagbasak ko na. Ken pati isuda Manong Nemi ket mabaybayan na pa yun. Ala, ani, Aida, mga friends, ore no, kastoy akit antil tapat baybay, anti pa nagbasa tayo. Amom, into no malpas na ito yung sem, hanak to nagbasan. Kinunahan ni Aida Manong. Apay met, Aida, sayang. Ano nagtupel, apay graduarak, apay naanas kan pelang graduarak, kita mga alang kanyak nga pagkantaan o adaman digiti party uno saan kita adapayon mga kanyak nga recording company kasta kla may sakton nga artista singer nga artista adatupayon pelikula kasla saan nagidi mamati Manong Nemi ngem kinumpirmaran ni Ani kasta ngagpaiso alis ket mapan kano sa Manila tapno kasalita ng recording kami tapno balinan nga recording artist ket mo sawen talaga nga saan mo nga tulit tagbasa babam tagbasan friend kini kwarta kadagiti lay mga awis kanyak nga pagkanta manutalin fikti ko nam o ramanan tayo mga rot di talaga ayam let's go. Hindi ako marinyanda. Wanin tayo nag-lunch. Sakti at taya. Serbi na nga. Adun timig igamak akwarta. Hindi mangan kami Manong Nemi. Nukasta. Mapangkat sa Manila. Aida. Saan lang siya? Da tayo. Talo tayo. Api ko maumayak. Adi mo kahit umay. Ikasanon ti pa nagbasa. Agawid kanto Nga mayag-enroll. Ngayon da kami kini Ani. Babaya mo. Ano babaan nyo? Sa mesa. Dati-dati ba't nga active ka iti choir iti kapilya tayo? Nabayag sapi nga saan kayo may kapilya Busy ak nga road. Api nga road si ka Ani. Hiram-ramam mo nga busy ti bagay. Siya ka ti alalay ni Aida. Data ko mga doa ang kuna ni Aida, siyak kanulatan. Agpeso dita, alis, hanggang mas sasaktan ha. Adada kay kayot ko ni Ani nga kadoa. Sunto agbaling alalay ko.
anak at ati alalay. Kaslalay ko siya artista kaya, di ba? Da programa ti TV, unin ka mag-shooting. Ni ani no kat para bitbit ka na giti ka sa pulak. Kasi di ba? Ado makikita kasi no at shooting ka tay mga lalay di artista nga manggigam ka na giti gamit na mangyawat ka na giti kasapulan na. Di kami nani? Kawin. Kinapudno ng alis. No andar kita matalant pini Aida. Adamat itad na kanya. Kastandang ko. Ah. Halang isunod makaigam tatak kila kwarta. Siyak pa Awang nga roda natin, serbit pa nagagayam tayo. Apo ko mga wan. Una na tsisina tayo, mabati ak dito yung ituloy ko tagbasa. Da kayo hindi kayo Manila. Okay, ang abali. Sumurot ka. Duwakin ako nga alalay ko. Hanin? Oo, di mo malagayam kayo. Di, sige. Basta gagayam tayo lataang. Noon yaman tagbalik nga gasat yun ipapanan nyo. Anak liplipatan mo yun. No adda may ganan nyo akwarta akit. Para manandak mo na. Uy, no problem. Naglalaro ito talagang sikat akon. Sikat nga singer, sikat nga artista. Nalingag mat agarte. Diba? Halang nga kanta. Halang nga kanta. Admitted kanya katalento. No tikat pa nalingag pa nga agarte. Kasta nga rod tinapasamak manong name. Kasla malabig lang ang naglidaya. Alis anak. Kasla ada nadagsin nga pampanunutan. Awan nanang. Saan nag-ulbodan anak ko? Am-amu ka. Pampanunutan ka. Laglag ka rin kita doang agagayim ko. Da ani ka ni Aida. Awan nga peso. Nabaya nga jak nakita nga may dito balaya. Manipo didi. Simikatan ni Aida ngagkanta na nang hanang imamay to busy nga ron. Nakadabot mga awis ken kuana, mga alaken kuana ngagkanta no adda kitay party, special party. Kaya nadadan ti Manila. Baka ba naman tumawag to kanya ni ani ka di baga nga da programa na ni TV. Kadi. Sikat ng peso ya po kita mukbat nga talaga nga napintas ti buses na kapata isong arod ti may sakadagit ti kapinasin ni buses na kadagit ti member ti choir ti kapilya tayo ang gade. Uwan na nang. Api nga saan ka nga simurot? Sumurot ako maan kasanurot at panagbasa. Kasanong oras doon, di pa nagbasa na giti doa. Sarding da kanong tagbasa na nang siyempre, no, may santon nga recording artist ni Ani, wano ni Aida ko nakuma, di makagam doon do kwarta. Sweldo na tumat ni Ani. Orasan doon nga basbasa ata, nga ron, sikat matan ni Ani. Ni Anik na Ani, Aida ko nakuma. Digat saan nga mabukel dito AAA nga gagayem. Dududwadan na nang saan nga trayo na digat doo. Kasta. Wala kita. Nisut gasad dan ako diso. Tinasken. Ipasnik mo tagbasa kininto makapaggraduar ka anak. Dan tumaten pang opisina mga opisina kanto ni di bangko. Aging ka nga timawagin manong name ni Ani. Hello, friend. O, kumusta? Ay, nasika. Madama ti rehearsal ni Aida. At akam dito studio. Alaga pag-iinagawan da sika. Ngayon dito kasi sikatan nga recording nga company, isut na nga laking kuhana. Isut kinayat na. Ket, madama ti rehearsal. Orela, nagsasarunod ita, mano? Sangapulo, 12. 12 akanta. Opo ni Maten? Uwin. Puro original. Siyempre, adumat na giti composer. Adumat na giti ng demo ka na giti kantana. Ita, praktisan nan. Madamdama.
mangigton ka dagiti radyo, nangnura ka dagiti FM station. O, kuno saan, may play ton ka dagiti kwa, telebisyon. Ada pa mga alaking kwa ng kwa, ada program na ti TV, nga sikat iti aldaw. Pagbalinda nga singer, tunakuan, no, kas pagarigan ta, agbalinto nga co-host, iti dayta nga sikat nga noon-time show. Kaya rin no kwa, nasyat ka sa ada apartment nga pagyanami. Siyempre, gabutan nag-advance daw mat, nga nang dawat iti advance nga talent fee na, ito no kas taga, awan obrami akit, inga mag-happy-happy, inga magpasyar, inga mag-shopping. Nakapimpinas la orin nga ro din ni Aida. Kawa na. Kinore mat siya ka, ore alalayak lang, hindi nalaing agkanta akit, napintasak mat. No? Kung nadangarod kit, kasla sa anak nga alalay, kasla singerak mat, at no anat lang ni Aida, kastamat tilangak, no arwatan na kastamat arwatak. Anak ba't paaba ka, aga pumut amin kang kuwana. Ken, ada kwartak na ipatpatulod ko idya balay, nga pan nakatandan ko. Tagayam, di okay ka nga ron. Okay kami. Kasi ka, kumusta mati pa nagbasam? Kat napasnay ka ka. Taiso nga ron ti kayat ko. Ti arapaap ko. Di makapagturpos. Kat ni Aida, arapaap na talaga agbaling nga sikat nga singer. Kat sika, agtultuloy nga, alaalay, ti may isa nga singer. Impasnig ko nga ron tinagbasa manong name da ako ni third year college iti kursok nga accountancy. Aw mitliway datatang kininana nga mangted kada kiti ka sa pulak. Tumultulong akmet manong name kada kiti trabaho ti uneg ti balay ken no kasta nga bakasyon tultulong ak ni nanang ngaglaba. Ito na minsan manong name nga kasta ni panang pupukaw ni nanang kaniya. Ape nga ta, napanamaya. Idalang nakikarubak na kababuya madamat iti datan ni dati gayem mo datan ni Aida. Ha? Ni Aida nga peso datan nanang? Kamuin. Kaslasang iso. Nakapimpintas. Uwan at ma-make-upan ada digiti para make-up da. Sa dato sumango iti kamera. Oreta. In interview dan. Mandam-dama. Agkantan. Makikontest? Saan? Nagbalingag kasi suna dita. O, kadam. Opo. Naglayang peso ang kantananan mo. Naglalalo ata. Isulat amo ng obrain. Practice. Nalaing lang aro din nga agkanta. Sa pala practice. Di ka talaga nga laing. Sikat at talagang dati gayem ko. Ni nga ta, ani, agparang tungatam dita TV. Hana. Alala isuna. Yung nakas pagrigan ta, adan to di kita ikwada. Video da i-upload da kita pati alalay kita ma-shooting, di ka diso. Tawagak man kiti ani. Nako nagtinakam ko manong name kiti tinawagak. Hello ani. Huy. Agbuy-buya ka? Win. Malpasin at panagkanta ni Aida, si ka. Kaya, gumatang kanto ka na kita ko ha. May kita album na. Nalpas na nga na-record na kita kanta na. Nakasiksikat na nga may patpatok iti FM radio. Kada, dumapay. Napadasak tuman, timapang gumatang. Tatinggag tuman. Nagkasat Nag-asat ay suna talaga pag inagawan na kita recording company. Kaya may sa, at dati kita kwa, mga alak yung kuha nga direktor ti pelikula. Taim pakita na tilaing nangagdrama kat bayat. Singer na, naling pangagartista. Dakil mo siguro adi itad na kang ka. Kawan Dakil, ipapawit ko sa diabalay. Nalpasin.
Dikit ni, kasapulan na ti ko. Iyamat ko rin danom. Uminom nga dagos ti danom, kat liplus ng kanta. Tayo saan nga na pudot, sabat nga nalamis, kalkaling nga nala. Masapul na eh. Sige, bye. Bye. Sige, bye. Oh, umapal ka. Ano tapalak nanang? Sikat nga, friend mo ah. Ken pati di alalay na agad, bayat tibiyag na. Alakit na. Sapay ko mga tagtultuloy ti kinasikat na nanang. Ken saan ko mga dumakkel ti ulo na. Dumakkel ti ulo na, kanam kasarang dumakkel ti ulo na. Duman ti kakastakit. No, nasikat dan, kasi ladaan mo nga talyawon tinaggapuan da. Takastaka di jagay mo. Barbareng ano saan nga kasi dyan kunak nanang. Iti na minsan manong nemi nga na isarungak iti sityo nga ayan lugar da ayda. Sapat ko ni nanang na. Nana, nabaga bigat yo. Alis. Una na siya. May saak ka lagi tayo talong ang gagayem. Ngayon masaak kayo nga kompleto nga talon at duduadamat sa Manila. Di ani ka ni Aida nga anak me. Nakasiksikatin dyan anak yo, nana. Ay, wan, dato na iti pagyamyaman, mita da dyan sakot ni Apo Diyos ken kuha nga talento na, ket aramatan na. Oren no, ipapawitan na kayo man. Una, paupawit na ti, mamindot ti makabulan. At damat aramatan mi nga agasawa. Ken pasaremat ikan na kano di kiti kakabsat na. Rumbeng una yan nana. Artista ko na yun man. Wen. Barbareng naagtultuloy kasta. Wen manong nemi kang kanayon nga naldomoten nga parang ni Aida iti TV ideal daw. Maulit-ulit manong nemi digiti kantana nga may patukar kadigiti FM station. Kinore pa kadigiti AM station man. Aging ka nagpadamag kanyak manong nemi. Babae di pa nagtawag ni Ani. Hello friend. Hello. Kahit kumadali padamag kang kaatap no kasta kita ma-updatean ka. Adda. Madaman ti shooting. Shooting ti pelikula. Nga pagparangan ni Aida. Iso na lang saan nga isog bida kuhapay lang. Tay panagana mo supporting lead. Hang isog bida. Ngayon di bida nakadua na sikat. Kinagbalid tumatira sikat oray no supporting lang isuna. Kat kumusta mat? Akit kastoy. Daduma talagang mabanugak. Mabanug ba ti suna? Kahit ko kumamat taga-bakasyon, mailiwa ako niti pamilya kang kastoy mat, busy mat. Dato'y artistak. Artistak ko na. Kato na. Apay sikat manager na. Kasla-kasta na. Talat manager. Haan nga alalay. Alalay kada makad-advise kin ko ano daduma. Tano daduma kita natanggan mo ti ulo na. Oren no ada mapanan nyo ti Domingo dita nga mapan agkapilya. Ay, nalipatan mi nga ruden. Daki nga, kumusta mo ten? Kaya di Domingo mapanit ti kapilya. Kami ka natatangkin na nang di-upsad ko. Kanyo lipatan ni Apo Diyos friend. Kastamot ko na. Mawatan na ka mga tamot ni Apo Diyos no. Hanggang makaman kadagiti pagbisaan kada pagkapilyaan. Bising-bisi. Oran niyang oras. Basit turog na. Bakag sakit man. Dato nga tibagbagak. Ngayon kaanon tupay. Ket ni kaado di kitay nasken nga aramidek ko na naman.
agresak to malpas di kita nga project ko na. Naging kaya manong name nalpasan ditong school year at da ako niti fourth year college manong ton kunak ko man. Kanda ni manin pa nag-enroll manong. Nabayan sa ang timawag ni Hani. Talagang busy dati kita kakayom ko. Naswerte manong name ni Aida. Ngayon tinaminsan manen manong name nga na isarungak iti sityo ka ayanda. Ni tatang na manong name tinakita. Tata, ay, sino ka? Tayo ka din. Ay, siyak ni Alice. Bay sa kadigiti talong agagayim, tata. Ay, wait. Si kadate saan nga simurot kang kuha na di Manila. Huwag, tata. Kumusta mo tayo ni Aida? Ala, akit mailiw kami kang kuhanan, anak. Tati matagbakbakasyon. Handa ka nung maasango tagbakasyon. Agpapawit lang taang sana nakasidi. Nga mamindwa iti makabulan. Nagasatin ito unos ti talo nga bulan kat mangted. Hapay man. Diyak man mo. Kasla adan sakit di project na nga paggasgastusan na. Sa bali lang ti sikat ko na karon. Sa bali lang iti tao nga nakaigam iti adu a kwartan. Ano ti kayo sa tata? Diyak man mo ta. No kakaiso na nga sumungbat no tawagam mi. Agong unget. Makadisturbo kayo na. Urahin nyo latan siya tumawag ko na. Hindi mo tumawag. Dahil kahit mila kang mga saludsudan, apay nga sana nakasidi nga, mamindo nga agipawit. Mangnamnama kami. Kit gabot asamad na namang mangted kapilitan nga agtrabaho manin da tao tapos nagbiyan. Maudi nga aldaw, ti pa nag-enroll manon nami nadako ti eskwela nga naka-enroll akmet kid na pagamunta da nagtimek. Alice! Ani? Apenta ka? Ada ka din ni Aida? Pimasyar kayo? Nagbakasyon kayo? Nga pa ituloy ko matlatag basa. Agradwara kon. Di may pakalambay lang. Para kuhak pa lang Second year ka. College. Second year. Di kaya basa kang pa lang do. Agradwara kon. Ape pinalawam di gayem ta. Sabalin. Ano nga sabalin? Sabalin ni Aida. Ano ka sabalin nga magbagam? Sabalin at sikatan. Katang mo ba sikat kat? Abay, kasalasaan na ko ng gayem. Nakaungat. Basit lang pa nagkamali pagsawsawan na. Uri ato nga tao, di makakita. Idada mo, anong sakpay lang ang tanang aron. Iging kunaki di bagi. Agsubliak tumalang sa di probinsya. Tapos na di kasi ituloy ko madla tagbasa ko na. Kapay, nagbalbali yung ti ugali na Tigayat na, kat langak latat alalay na. Di nang kayat nga tuladag, tiba nag-arwat na. Hanggang kasli di mo, nga kunamlan no, pati si ka, kat singer ka. Uwan. Pangyayarigan na kanya ka talaga, kat alalay, tagabo. So, ano kunakang kuhan? Intun pa naglulukat ti klase. Panawan kanton gayem. Kunak, di wow. Nagalis to mangalat sa balinta ko na. Awang pa'y kasukat ko. So nga, nangawid aklatan na, awang pa'y kasukat ko.
Kendo ka sa nung arutin, no, ada shooting na. No, ada shooting na agad. No, awan tinaalan na nga, dagos nga alalay agad. So, amis mo, tagbit-bit ka na kita, rawatan na. Awan ti mangyayawat ka na kita masapul na. So, mga alamis mo, ah. Ngayon, amok, dada. Adon tumad lang maala ng alalay na. Ah, sige, alis. Teka, maudingal daw ito nga pa nag-enroll? Bagta na kamakam ko. Nagtultuloy manong name ti kinasikat ni Aida. Wari no saan ko entranta manong name ti mang patukar kadagitiya kantana. Ngayon no, lumabas kay ti may sa kumanga balay kat madamang patpatukar wano gadradradyo ti FM. Pasare maranakmat no ka manong name nga ti kantana ti may patpatayan. Adamat lahat tayo iso na manong name iti non-time show, iti television. Aging ka manong naming and i-release, ti may katlon nga pelikula nga isun a mismo ti bida. Tagboya. Ito na no. Itong Sabado, awang klase. Sinubuyan ta. Siyempre, di umuna nga pa nagbida, di gayim ta, nga ni Aida. Yabang kam nga nagbuya manong name naling nga talaga. Yeah? Nabiit pa yung talaga nga atiwan na. Napintas. Talaga napintas ti buses na. Naglayang ti panagarte na. Di ba? Kung nga rin. Sikat na. Di makadakas din na ang mga talyawan di kiti pamilya na. Mamano ka nung agpawit. Sunag ko na. Nitatang na. Pati di kiti pamilya na nga rumbe nga tulungan na. Nalipatan nan? Kawan. Alang nga ito pangigas-gasto na kada kiti kwarta na. Naglaing naggasto. Ora maminsan nalaing nga isuot ko man sapatos na gumatang tumanin. Kas damat ng terawatan na, tibag na. Parayo boy. Nakadadong alahas na. Ora da di alahas at may lako na to. Una, nung ipauwitan na kumamad digit tinaganak yung kuha na yung pamilya na. Tsuk manam mo. The boyfriend nan. Redan Kat baka nagliblib indaitan. Artista man lahat kayo na. Ang artista. Ano nga ron? Tsaka mo. Basta nag-crush lahat ta isula. Iti may isang party nga nitong daran mi. Siyempre, ado digiti fans na nagbalin siguro fans na rin dyan. Nagwapo? Gwapo? Isa na lang taka. Singkit ti buses na. Kunamlan no saan nga lalaki. Ngayon lalaki. Baka griblib indaitan. Ay, kaya manong naming idimtengen ti pa nagturpus ko ket kastuan ni ragsak ko at nagturpus ako. Inunaak digidi gagayim ko. Sakit na irwar ko nga dagos manong naming ti pa nagtake ko ti board may sakon nga recertified the public accountant. Kalpasan data manong naming nakastrek ako nga ng opisina iti bangko. Dito'y kumaten nga namamo manong naming ti lalaki nga na magpitik ti puso. Iso da ito ni Jake. Hi. Hi, sir. Pawagan natin, sir. Alangambot nga, ma'am. Tiawag ko ken ka. Ay! Abig katawa ka, sir. Nakakatawa. Simple nga joke. Una, sir, ko nakata. Apay kawagan nakti, sir. Hindi, alangambot nga, ma'am. Napintas ka. Alice, thank you. Mabaling ka ding awisin ka? A lunch date? Kawan, abay ka din nga sa answer. Jake. Jake. Narigat manong, namdamok at paayak dasit naman nga gawis kanyak. Kasapulan nga makipiarak kadagiti ka patak ng empleyado. Kamusta Bianca?
dinamag naman nung nimi di bang man kami. Well, nagkapo ako di marigrigat nga pamilya, yung karigatan lang datatang kininanang iti na magturpos kanyak, at dapat sumasurno kakabsat ko nga mabaling kong tumatatulungan. Boyfriend nga ron. Humpay. Gagayem nga ron. Adadwa nga nasigan kagayem ko. Ako ma'am ni Aida Corrales. Tinala yung singer, yung artista. Aga po di lugar mi. Best friend ko. Talo kami di. Talo kang mga gagayem. Nagkaharadwarang ham elementarya. Nasingid kami ha. High school. May mesa nga religiyo ti pagyanan mi. Active iso ng member edit choir. Talaga napintas ti boses na nga talaga. Nakikon contest. Hanggang idadda kami ti college. Saan na entering pas ti panagbasa da. Iso da nga dua. Ni Ani kini Aida. Tasimurot ni Ani kini Aida. Idi na panin sa Manila. Idi adan mga laking kuha ng recording company. Talo ka gagayem. Naisina ak. Nabati ak dito probinsya. Kaya napan sa Manila, di kiti dua. Artista di ba isa? Alalay di ba isa? Adalata communication mo. Aging ka, nga, si Mina di ba isa, timipon kanya. Sino? Ni Ani. Di alalay. Kahit nakanumat lang ituloy tagbasa. So, ina dyan, naud-udi. Agruduar to pala no other year. Basta gayam. Talong agagayam. Talaga nasingin itong galmesa kata kami. Ngayon nagsisinakam lang, edi mapanin di Manila di kiti dua. Ngayon naghawid mo na di mesa, nabati amay mesa ni Aida sa di Manila. Mabasamak to nga ta, nga makapagtitipon kayo lang ang talo. Narikat siguro, Jake. Siyempre, kasikatan ni Aida ita. Siyempre, oren man na yun ang taon na, mamintain ng to di buses na, ato pwede kita babakatin nga naling ako mantalata, di ba? Oren bakit tungatan, nasikat to pa lang. No itakit agbalin nga isot anak, baka inton buwang ibayag, agbalin tong isot ina. No, agparang iso na iti pelikula. Kastamat kat na artista, di ba? Tuloy-tuloy da. Mamanulang na kita kasikat na doon na biglang nagpukaw. Mamanumat kat kasta. Patsya mga tangan di kayo mo, ni Aida kat biglang itong nagpukaw, kat santun nga mabuya, hanto na mangig. Mangmangig tulad ta, at adala talaga ito naka-record na. Baka wanton na kita mangipatukar. Uno saan kat hamon nga mabuya TV suna. Awanan ti pelikula na. Sa nga tamat nga mapasamak ti kasta keng kuana. Adaman lang komunikasyon nyo? Idi. Yamita kat ore tawagan mi. Saan nga sumungbat? I-block na kang pagid din na tapay met. Tsaka mo. Nalipatan na kami nga gayem mi. Uno nalipatan na kami nga gayem na. Iso nga dagiti talo nga gagayem nagbalin na nga dua. Da kami laeng kini Ani. Aging ka manong naimi nga nagdaton kanyak ni Jake at kalpasan tinasuro ka makatawan. Inaklon ko iso. Basta ko nitiragsak na manong naimi di abag ibagat, yes, I love you too. Ito ay tinamo manong naimi nga nakariknak darahakop ti may isang lalaki. Ken ti bibiktima isang lalaki nga nangamal kadigiti lips ko. Sabi ko mga Jake, ta dinagtulahing pagsangitin. Saan to? Ikarikan ka. Gabata, you're my first and last love. Orisak, Jake. Itak lang kayat. Sanak to ng agayat. Sanak to ng agas-asawa. No saan tumod lang sika. Idi agrador maten manong name ni Ani kalpasan na kat nairuar na ti board na nagbakante
adabay sa bakante manong name iti bangko ang pagtrabahuan. Ket kinunak ken kuana nga isut ag-apply. I-recommendar ka kini boss. Barang no mga alak, sakto pa iti ko naman. Sa akin ni boss. Nabig sa akin ni manager. Iso nga kasta una itiragsak mi nga gayem manong name idi tagka-opisinahan kami. Siyempre, idi akit baling nga chaperone ko no date mi kini Jay. Idi ko anakit hanin nga umumay. Aging ka nga damutan boyfriend na. Huwag gayam. Kumusta matan di agayam ta? Sino? Sino ko ma? Pinalipata mo? Ni Aida. Tayo sikat nga artista kin singer. Nabayang nga tsak nangiso na. Tao mo't pagdinggak. Nabayag pa yung tsak nangiti panakait patukar digiti kantana. Lumabas-labas akmut ka digiti adaradyo na nuka. O mangi ko. Meron na nga tamot ang lip-lipas ka na patukar. Sumatila labas mo. Di TV ngay. Nabayag mo tangin dyan ang buhay ti TV. Padasin na ito kitagbuhay na itong Sabado Umayag to di balayo. O sige. Tarantaan tanduman nga buyaan di kayim ta. Nimdandanin matlangin malpas ti siyo manong name di matlag parangin ni Ani. Ang maten. Di ba? Everyday idi. Nadabay programa na di Sunday. Baka Sunday laing ngayon. Di orayin tayo ito ng bigat. Ito Sunday. Dahil pagkangantahan natin di Sunday ng program ito TV. Di sa dyan ang orayin. Nimkas-kas di manong name nga awan. Ni, tawagan man. Anatan dead. Tawagak matkat. Baka nagsabalin SIM card. Nakinuha na nga ta di gayim tan. Di nakasiksikat nga gayim tan. Amom, alis. Ada di kiti kundawing agapa kami. Idi, ano pag-apapa nyo? Kunakan ko na, di ka unay, friend. Isla, nakanghat-ngato ka matlaunay yan. Madadakit nga kaguran na. Sa mesa, awisag no kang hasta nga unubrami, nga mabagam sumuknal, iti kapilya mo ng simbaan. Si kalatang ko na. Kahit mo sawen, nalipatan na ni Apo Diyos. Kahit naka-active tayo di, nga mapan agkapilya, di ba? Kang kanayo pa nga, bit lang ko na, ibabag na lang Bible, itibag na. Happy kasi dito nagbalinan di kayo ta. Huwag nga mapanantong magkitipasyaran na kita ka nakangkuha na. Taamon tanong, ma'am amon do batlat kasasad. Napanggam nga root manong name nagkalugang kami ti kutsek. Tada idin kutsek manong name. Napang kami ti balahin da manong kitam kadlangan niya. Apay. Dito tilanga ti balay da idi. Iso pala ita. Kat balay ti artista. Di bala nang ipawit ko matinapag ng papintas ti balay da. Di ba? Dito ti bagbagag keng kuha na idi. Ipawitam na kiti parents mo. Papintasin niyo ti balay yo. Kami dati pagpa-renovate da. Pulos. Ita, kinam tilangan balay da. Isupala deta. Dumsang nga rin. Tulumaktautan yung talalaktawan, tinaladan niya. Nagtugtog kami manong name kat nakigtot kam ngagpadpada, hindi makita minusinot ng ilukat tiri daw. Ay da? Ay, abi ba't ang timak mo? Sinurata si Sangil, yan pastra kami da. Inanang na. Sobra kayo. Nagkinigta kami manong name kini Ani. Abay, anak kinuha natin gayam tan. Tuloy kayo. Abi kas naman timak mo. Awan nagbaliwan tilangam. Napintas ka. Artista tilangam.
makas na boses mo. Nana? Anak kinuha ni na Ani? Ay ni Aida? Pasensya kayo no. Di na kayo masungbatan kabuta. Maapektaran, di ko hanan no. Kasta nga mabannog nga agsao. Isungarod gambay kami ta. Nabayag mo nga sa amin nga nakita isuna on. Kami nga makikita isuna ng TV. Hindi man dyan balay ta. Kumusta ta? Ang mga no, adaan mo dikit na ganak yung kuhanan. May panggap yung kuhanan ko namin nana. Di istorya na. Isumot istorya ka na kayo. Ada may sangal daw nga madamati shooting da, madamati recording da. Hindi pa ka mo lang takanun ta, ije na nga ito nga pasit di kanta, nagkiyak. Hana? Kanayon mo talakas ta. Bigla ka numadlatan nga din na magawat, di yan na nga ito, naglay nga bumirit. Tinaramid na. Napan nagpa-check up. Kita nagtubo nga cyst. Iti karabukob na. Ano yan? Kayem, friend. Anang arod? Kastalat at boses mo? Hanggang mabalbaliwanan? Anak ko na ti doktor. Ti ko na ti doktor. Ket masapul nga maoperar. Ninanang naman ng name iti si Mugbat. Ket nagpa-operar ka karta. Imposible nga awan ti gastusem nga agpa-operar. Awan problema. Ti kwarta. Apa nga rod? Gusto di ko na. Ta impakita natin, libreta na iti bangko, nawadwad mo't palain. O adda umanahay nga pagpa-operar na. Ngayon di na kahit nagpa-operar. Abi nga di mo kahit nagpa-operar. Kat adda mat, aramatan nga kwarta. Ay da friend, agpa-operar ka. Tapnalikas na kita, maikat na tasis it karabukob mo. Ang mga nagbalik na cancer deta. Kumusta kayo? Kaya nagpadpada ka mga mo opisina ti bangko. Nagpadpada ka mga accountant. Kasta edit kurso tayo, di ba? Nanusan ka ko mga nag-artista, naggaganda ko uno saan ka ko mga pimampanaw, inturtuloy ito nagbasa, nagagandanta ko mga nagraduar. Anat amo nga nakaalam ito data. Baka adda impapaunag mo nga madi. Baka adda inumom nga madi. Baka no mabannog data boses karabukob mo kat baka no samo nga mga tagibanan. Amok. Sunalain ta. Dosak ba ito kinabot, Diyos? Pagkunam ti kasta. Nalipatak. Nagbalbaliwak. Pati ni Ani. Mapagsawsawak. Pati di tinangkanak kaniyak. Nabaybay akida. Alala sa mo pilitan na mabunog kang sawa. Ngayon ulitek, friend. Ani tulungan na ka mga luka kikuha na. Ay na, friend. Pa-operar mo. Ano ka mat kabuting mo kat adamat gasto sa mga kwarta?
Sarin, nadilangin ang kwarta ko. Aramatin langin datatang ginanang ko. Kaya nagigikapsat ko. Pulos ng balbaliyon, di balay mi. Huwag nga ron, datat nadlaw mi. Ibagbagak in ka di. Nga pauitam na kiti parents mo. Nagigikapsat mo. Ta, adamat masapol nga, tapakakitaan nga. Pagprogresyon nyo, ti biyagda. Tapno, ada serbi na nga sikat ka. Nga to kwarta mo, naking ka di, malagi mo. Ngamsan nakimpangag. Agpauparar ka, friend. Mabutay nga. Anak ko matkabutang mo. Kuha ngamin anak ko. Kung nakano ngamin dyan, doktor. Nga, saan na nga maipasigurado. May katman data nga sis. Saan man nga dumakil. Imposible ano nga. Saanan nga makapagsao. Imbag ita ta makapagsao. Ngam no saan ka anumat nga maoperar. Amang kanumat no. Ipatay na. Metlagayam, friend. Metlagayam. Di na pimpinas no saan ka nga makapagsaong ng sibibiyag ka. Alang ortsar serbina. Kasano pa nga makakanta. Nga nasarbina. Kas magarikan. Ta ituloy ko tagbasa. At nga tamangalakan niya. Nagtrabaho. Idin to tao ba't puses ko? Kunak to. Umad nga ron, ti pagtrabahoan na kiti umel. Kuha, na kiti umel kay kuha. Kanabulsik. Agmas masakit na. Kaya yung saway nagbalinat to nga masahista. Friend, no amumon nga bigbigan niya po Diyos, agpakawan ka kenkwana. Agkararag tayo. Nga baligi ko matiparasyon, kadag sublim tumitlang ti buses mo. No saan mo man nga ramatin nga agkanda. Mambaling nga, haan to maapektaran ti personalidad mo, no ituloy mo tagbasa, kahit makapagtrabaho kanto. Isumit anak ko dahi ta, ti bagbagabi ka na tatang mo, kaya naglikabsat na. Tano ko na ti doktor, minusang mat nga may kat dahi ta nga sis. Mabaling ipatay na. Di na pimpinas lahingan, no pa-operar na. Ta ores anton nga makauni, makapagtimak, si bibiyag tumitlat ta. Kain kang runan ti amin, ti panangikarkararag mi. Nasapay ko ta mga successful ti operasyon nga makapagtimak, makapaguni, hang na mapukaw ti buses na. Manong nemi, nagsubli-subli kami nga nangalukoy ti kayem mi. Aking kamanon nemi nagsubli ti kapilya. Binagbagaan ti pastor miso naman. Impreyan na. Ken kaday ding aldaw anon nemi sangsang kamay sa kami membro ito dahi tang relihiyon nga nangikararag. Asabi ko man, tama lukoy suna nga mag-operar ken santo ko mama perdi ti buses na. No di kita sublin tumitlaing ti dati. Naaluko mi nga rod, marong nemi naaluko mi nga rod ti gayemi nga nagpa-operar. Ket siyempre da kami nga duwa nga gayem na siyak ni ani da kami tinangilid marong nemi. Itinimpas din ka na panagkarkararag. Iti Diyos, kabayatan ti operasyon nga sape ko ma, tasantong nga maapektaran ti buses ni. Isang aldaw manong nemi nalpasen ti operasyon. Napalabas ti duwang aldaw. Kabayatan nga, adda pa lang idi iti ospital. Idi mabalinan nga,
agawat iti sa ngaili, amang bisita ken kuana. Aida, friend, adda kami. Pinatas mo ka din tinagkuni. Kung na ti doktor, siguro kat pagidan ang pailang. Kaging ka nga di, manyaman ti sugat, iti karabukob mo, kat may bagan. At siyempre na, no dagos nga agtimag ka, no naman, hampay siguro nga mabalin. Mabalin siguro itan. Na mapalubusan mo tati mo mga bisita kan ka. Di ba ka man tinagan mi? No, darong mo ang boses mo? Sakti mo na. Alice. Ani. Bakit di magkawit? Ngayon sa mo pala purpursaran, ha? No. Makapatagas pala sa operasyon mo. Alice. Yes. Ani. Habay. Si papakawarin na po Diyos kanya. Pinatgan na di kita araw tayo. Talaga. Imbag na nalukod na kamit langin ako pag nagpo-operar. Anong panagrik na? Kabaylak man ang kanta. Ngimsang ko akan kantahan hindi kita kantak. No di kita kanta tayo, di kapilya ta kantaek. Kanta amay ruknoy di Diyos. Hoy. Nga magsublikan tumilang ang artista. Magsublikan tumilang ang kanta at telebisyon. Saanin. Ituloy ko maglagtag pasa. Mangsorak tulay ng di music. Kahit mo saon, sa accountancy di. Alaam, hamoy tuloy. Isip ko, iti education. Kahit ko ti mangisoro. Alakan nga sa dahil tati, kahit mo karagsakam kituan. Agbalinag to ang maestra. Teacher in music. Kinamay ita. Alagang kuharad. Ang kapilang unik sa sao. Tadatat ko nito doktor. Hanyo ni bambanukin. Ano ang sao kas pagarigan. Kapagtimagan. Hanyo nga bambanukin. Makasapuro na pa lang. Iti panaginan na dito. Ni buses na kunanda. Sige. Iturog ko man palang aron. Olay. Sige. Iturog mo. Ibaga kininanang mo. Ngayon sumubulat mo mayong bisita kang ka. Gawit kami matinagagayam mo. Kahit ito rumar kang tunto hospital, kahit kung selebraran tayo ito yung balaging operasyon mo. Kahit ko, sadya ito balay. Mangangay tayo ito ti party. Party. Kidawag to kini pastor. Nga, mangangay iti Thanksgiving Mass. Ti panagyaman iti hapon. Kahit kasta nga ron tinapasamak manong namimbes nga ti kapilya, ti nakaagayan, ti panagkapilyami ka rin nga Domingo, nga isot nira na, nga panagyaman ni Aida, kada kami kang runan na kinihapon Diyos. Ito dumteng manong nami ti panagtestimony ni Aida na istoryana, dagiti pasamak. Inanugot na manunemi nga nalipatan na ni Apo Diyos. Idi ta may sang sikat. Inanugot na manunemi nga balaag ni Apo Diyos ti napasamak ken kuana. Ti panagtubo ti sis iti karabukop na. Tapno isarding nandet nga profession. Ta iso ti nang padakkel kano ti ulo na. Nga dahi ta kinasikat na artista ken panagkanta ket iso ti puon gen kapunan no apay nga nalipatan na ni Apo Diyos. Iso nagsubli kas gagangay. Kanagbalinton nga aktibo ti kapilya.
ituloy na tagbasa, iti kinamaestra. Tamang isurun to, kaya tamang isurun to pa isun to kanong tagbaling music teacher. Nag-asawa kami manong name kini Jake, ket ni Ani siyempre, iti maid of honor ko. Kaya kasarmet manong name ni Ani, ni Aida, iti maid of honor na. Nakapagraduwa rin ni Aida manong name, ket naka-strict kadagus anang isuro, iti pangisuruan na. When secondary education manong name itinraton. Agisumat nga nitid kang kuwana kang run subject ng music. Nag-asawa maten manong name ni Aida. Kaya't nangasawan, da kami, dagiti talong agakayem, kaya't nag-aasawa kami amin. Nasigant latat pa nagagayami, manong name adulat ta digiti gundaway nga the gatherings mo. Kat siyempre, kami pulos malipatan. Data apa nagkagayami. Nga nagbalagi kam amin. Nga nitinaminsan nga na Aida nga kasisikatan kada kami kat nakalipat. Ngamimpag, ta nakalagip matlaing, kat nagsubli matlaing, kini Apo Diyos. Dito nga ron, ti pagkasarita, ngayon nakinburay, manong name, pagkasaritaan, bing agagayem, sapay kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwa, ken palaag kadagiti padat nga nagdingeg ken nagbuya, more power to your program. Tuwing nga tagyaman nga pagkaya mo, Alice. Thank you mat kang Alice, ti panangiburay mo ti pagkasalitam. Thank you mat kadagiti tayo nagbuya ken nagdingeg. Salamat po kada kay amin nga sa nga pada, awal labas na. May nagananda kay manuno saan.